Hi guys. Sa akin po mga kababayan dyan, mga taga Calabanga at sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Ayan, nandito po ako sa may kanto ng Barangay Santa Salud, kung saan nandun yung chapel ni Amang Hinulid at nandun po siya nakahimlay. Try natin pasukin po yung chapel. Ito po para to handog natin to para do sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga deboto ni Amang Hinulid na nasa malayong lugar, nasa ibang bansa. At subukan din po natin mga kaibigan, subukan din po natin na pabuksan yung mismong kinahihigaan ni Amang Hinulid, nang sa ganun makita po nating malinaw, para mabidyohan po nating mas malinaw yung pong mismong si Amang Hinulid doon sa kanyang pagkakahiga po. Tara, punta natin, pasok tayo sa chapel, pero magmumotor muna tayo papuntang chapel niya. Dadaan tayo ng Barangay Santa Salud, diyan kipunong barangay. Guys, pasok tayo sa puntang Hinulid dahil magsasara nga to this coming Lunes Santo, hanggang linggo ng pagkabuhay. So gagawin natin, pupuntahan na natin yung Hinulid, si Amang Hinulid, para at least sa mga hindi makakapunta, so makikita na natin dito sa video. Subukan natin makapasok ngayon doon kay Amang Hinulid. Dito tayo sa sa kalye ng Santa Salud, saan nakalagay po sa dinarayo tuwing Semana Santa. Taon-taon ang mga deboto po na si Amang Hinulid. Malapit na tayo, guys. Daming tao, daming nakapila. Park muna tayo. Po. Mamaya na po siguro. Nalawag muna ako. Ayan. Semana Santa hindi nagpili. Sige lang, dala.
Tsaga-tsaga na